So ayan guys, yung computer namin ay bigla na lang nag blue screen. Ano kaya itong, bakit kaya nagkakaganito yung computer? Ano kaya yung problema? Ayan o, nakalagay dyan: collecting data for class dump, initializing disk for class dump, beginning dump, physical memory dumping, physical memory to disk 100, physical memory dump complete. So try natin ito, select safe mode natin. So restart natin, try natin restart natin. Yan. So guys, para susunod din na siya mag blue screen. So try ulit natin na i-restart, then mag F8 tayo. So yan, pinutin natin sa keyboard yung F8 para ma-safe mode natin. Yan, kailangan mabilis yung kamay natin pumindot para pupunta agad sa F8 safe mode. Yan, pumunta na sa safe mode. Then piliin natin yung safe mode with networking. So yan, idaan arrow nyo lang guys sa keyboard. Yan, and then enter. So ayan guys, naglo-load yung mga Windows system natin. So parang babalik siya sa ano dati, bago na yan. So ang gagawin natin, mag-refresh lang tayo, then dito this clean up, yan, tapos run administrator. Okay, yan, yan, i-scan yung system error memory dump files, kaya nag-blue screen yung mga computer natin. Kasi hindi meron yung mga hindi natin expected na mga na-open natin na files, o kaya na-open natin mga na-open natin na games, ganun. Kaya nagkukurap ka ng blue screen. So ayan, yung unang option natin ang ginawa. Tapos dito search natin yung dump. Yan, so marami dito yung ito yung pupunta yung mga error nangyayari. Ay, so matagal yan guys, kailan lang natin i-delete yan isa-isa. For example, ito mga to, ayun, try natin delete. Yan, drivers, yan. Okay, yun guys, then restart na natin. Yan.
So ayan, pagka restart bumalik na yung normal screen niya guys. Ayan. So yan, malilit na yung icon. So yung mga software na natin, nagka-crash yung mga software. So yung mga dina-download natin, for example yung mga laro, so okay na guys, pwede natin i-shutdown. Yan. So ayun lang guys, dapat sana may mga natutunan kayo sa mga ating vlog ngayong araw tungkol yun sa blue screen ng ating mga PC, kung bakit siya nagbo-blue screen. Kasi nag-error yung mga files, kakaroon siya ng dump crash, nagkaka-crash siya. Saka yo dito ka para may ano. Wala tayo yo, walang po, di ako sasama sa'yo. Bahala ka dyan. Sige, tuloy mo, di ako sasama. Yan guys, bakit kaya nagbo-blue screen yung PC natin guys? Ano kaya naging problema? Meron na kayong sponge, kami nga ni JC. So guys, Dalawa tingnan na yung naman option tayo. guys. Oh yan, tuloy-tuloy nagre-restart siya pero nagbo-blue screen. So may nakalagay dito, yan lang natin. Ayan. Yan. Press F. F8 hindi naman ito. Press F8 daw. Tapos safe mode natin guys. Subukan natin. So ayan. Enter natin. Yun, nag-full screen pa rin. So gawin natin guys. Try natin delete. Ayan. Then advance F7. Mandadaya lang tayo para natin. So tignan nyo lang guys kung ano yung na-default o kaya na-reset dyan sa UEFI BIOS. Baka may nabago. Ayun, may nabago kaya pala. Gawin lang natin tong ID tapos then okay na, wala siguro. Tapos yun, sa advanced mode guys, ginawa na lang natin na yung SATA is ginawa natin IDE. Then save na natin F10 and yes natin kung mabubull screen ba guys. Mabubull screen siya at nagkukusang nag-restart. Ayun, pumasok na yung Windows OS. Nagbukas na. Yun lang pala yung gagawin lang natin, yung option. Yung BIOS setup. Yun lang guys, yung napakabilis lang na maayos yung blue screen. Yun pala yung sa advanced mode. Then sa SATA ginawa natin ng IDE. Okay.